Hello friends! Welcome back again to Digital Era. For today's video ay mag-share na naman ako ng mga Ilocano words with sentences. At sana tong video na ito guys ay makatulong para sa mga nagnanais na matuto ng salitang Ilocano. Pero bago ang lahat, huwag po sana natin kalimutang suportahan ang aking channel sa pamamagitan ng pag-subscribe and also hit the notification bell para updated po kayo sa aking mga latest video. Okay, simulan na natin. Una, palagay. Palagay, pagarup. Pagarup. Ano sa palagay mo? Anya ti pagarup mo? Anya ti pagarup mo? Mahusay. Mahusay, nalaing. Nalaing. Mahusay na bata. Mahusay na bata. Nalaing na ubing. Nalaing na ubing. Napaka. Napaka, pudno unay. Pudno unay. Ibigay. Ibigay, ited. Ited, o kaya'y ipaay. Ipaay. Halimbawa, ibigay mo na ang hinihingi ko. Ibigay mo na ang hinihingi ko. Ited mon tay daw dawatek. Ited mon tay daw dawatek. Mabuti. Mabuti, nasayaat. Nasayaat. Huwag kang mag-alala at nasa mabuti akong kalagayan. Huwag kang mag-alala at nasa mabuti akong kalagayan. Madi ka agdanag ta nasaya at ti kasasaad ko. Madi kang agdanag ta nasaya at ti kasasaad ko. Bawat. Bawat, tunggal. Tunggal. 10,000 sa bawat pamilyang Pilipino. 10,000 sa bawat pamilyang Pilipino. 10,000 tunggal pamilya nga Pilipino. 10,000 tunggal pamilya nga Pilipino. Palabas. Palabas, pabuya. Pabuya. Anong palabas ngayon sa sinihan? Anong palabas ngayon sa sinihan? Anya ti mabuyat at tajay sinihan. Anya ti mabuyat at tajay sinihan. Kahit na. Kahit na, uray pay. Uray pay. Pupuntahan kita kahit na malayo ka. Pupuntahan kita kahit na malayo ka. Apanan ka uray adayo ka. Apanan ka uray adayo ka. Dumating. Dumating, simmangput. Simmangput. Kailan ka pa dumating? Kailan ka pa dumating? Kaano ka pa nga simmangput? Kaano ka pa nga simmangput? Pag-ikot. Pag-ikot ay rikos. Pag-ikot or umikot sa Ilocano ay rikos, rumikos. Rumikos. Lamang. Lamang, laeng. Laeng. Bariya lamang ang kaya kong ibigay sa'yo. Bariya lamang ang kaya kong ibigay sa'yo. Bariya laeng ti kayak nga itedkin ka. Bariya laeng ti kayak nga itedkin ka. Pagkatapos. Pagkatapos, kalpasan. Kalpasan. Umuwi ka na pagkatapos ng iyong ginagawa. Umuwi ka na pagkatapos ng iyong ginagawa. Agawid ka numalpas ta ar-aramidom. Agawid ka numalpas ta ar-aramidom. Mabuhay. Mabuhay, agbyag. Agbyag. Mabuhay ang bagong kasal. Mabuhay ang bagong kasal. Agbyag ti kabarbaro nga kasal. Agbyag ti kabarbaro nga kasal. Ginawa. Inaramid. Inaramid. Ginawa ko na lahat ng gusto mo. Ginawa ko na lahat ng gusto mo. Inaramid ko aminon nga kayat mo. Inaramid ko aminon nga kayat mo. Kunin. Kunin, alaen. Alaen. Kunin mo na ang lahat ng natira. Kunin mo na lahat ng natira. Alaem amin nga nabatin. Alaem amin nga nabatin.
Kumuha. Kumuha, pwedeng agala, agala or mangala. Mangala. Kumuha lamang ng pagkaing kayang ubusin. Kumuha lamang ng pagkaing kayang ubusin. Agala laeng ti makan nga kaya nga ibusen. Agala laeng ti makan nga kaya nga ibusen. Bago. Bago, baro. Baro. Bagong bahay, bagong buhay. Bagong bahay, bagong buhay. Baro nga balay, baro nga biyag. Baro nga balay, baro nga biyag. Malapit. Malapit, asideg. Asideg. Example. Malapit na ako sa bahay ninyo. Malapit na ako sa bahay ninyo. Asideg akon di tabalayo. Asideg akon di tabalayo. Mundo. Mundo ay lubong. Lubong. Maikli lamang ang buhay sa mundo. Maikli lamang ang buhay sa mundo. Ababalaeng tibiyag dito'y lubong. Ababalaeng tibiyag dito'y lubong. Muli. Muli or na naman sa Ilocano ay manun. Manun. Ikaw na naman, sika manun, ganon po. Okay, next ay subukan. Subukan ay padason. Padason. Subukan mo para malaman mo kung kaya mo. Subukan mo para malaman mo kung kaya mo. Padason tapno maamuam no kayam. Padason tapno maamuam no kayam. Nagpunta. Nagpunta ay napan. Napan. Saan ka nagpunta? Saan ka nagpunta? Ilocano nakot napanam. Napanam. Pagbabago. Pagbabago ay panagbaliw. Panagbaliw. At pag naman magbago, magbago sa Ilocano ay agbaliw. Agbaliw. Lahat ng tao pwedeng magbago. Lahat ng tao pwedeng magbago. Amin nga tao mabalin nga agbaliw. Amin nga tao mabalin nga agbaliw. Magtanong. Magtanong, agsaludsod. Agsaludsod. Magtanong muna kapag hindi alam ang gagawin. Magtanong muna kapag hindi alam ang gagawin. Agdamag nga umuna no madi nga amuti aramidon. Agdamag nga umuna no madi amuti aramidon. Kumilos. Kumilos, aggaraw or gumaraw. Kumilos, gumalaw. Ti Ilocano nakot gumaraw or aggaraw. Halimbawa, gumalaw-galaw para hindi ma-stroke. Gumalaw-galaw para hindi ma-stroke. Aggaraw-garaw tapno madi ma-stroke. Aggaraw-garaw tapno madi nga ma-stroke. Mataas. Mataas, nangato. Nangato. Mataas ang pangarap niya kaya nag-aral ng mabuti. Mataas ang pangarap niya kaya nag-aral ng mabuti. Nangato ti arapaap na iso nga agad-adal nga nalaing. Nangato ti arapaap na isong agad-adal nga nalaing. Kailangan. Kailangan or dapat. Dapat. Ti Ilocano nakot masapol. Masapol. Asan ka noong panahong kailangan kita? Asan ka noong panahong kailangan kita? Sa dino ka idi panawon nga masapol ka. Sa dino ka idi panawon nga masapol ka. Kapag namang idagdag sa Ilocano ay inayon. Inayon. At kapag magdagdag, agnayon. Agnayon. Magdagdag ng pera para hindi kulangin. Magdagdag ng pera para hindi kulangin.
agnayon ti pera tapno ay agnayon ti kwarta tapno madinga kurangon. Agnayon ti kwarta tapno madinga kurangon. Basahin, basahin, basaen. Basaen. Basahin mo ng tubig ang paligid ng bahay para hindi maalikabok. Basahin mo ng tubig ang paligid ng bahay para hindi maalikabok. Sa Ilocano ay basaem ti danom ti arubayan ti balay tapno madinga natapok. Basaem ti danom ti arubayan ti balay tapno madinga natapok. Ilagay, ilagay, ikabil. Ikabil. Kunin mo yan, ilagay mo dito. Kunin mo yan, ilagay mo dito. Alarm data, ikabil mo ditoy. Alarm data, ikabil mo ditoy. Rin. Rin, sa Ilocano ay met. Met. Hindi rin nagtagal. Hindi rin nagtagal. Madimot nagbayag. Madimot nagbayag. Gusto. Gusto ay kayat. Kayat. Gusto mo rin ba ako? Gusto mo rin ba ako? Kayat nakmut aya. Kayat nakmut aya. Next po ay ginagawa. Ginagawa ay ar-aramidon. Ar-aramidon. Anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo? Anya ar-aramidon. Anya ar-aramidon. Sabihin. Sabihin ay ibaga. Ibaga or saritaan. Saritaan. Sabihin mo na kung anong gusto mo. Sabihin mo na kung anong gusto mo. Ibaga mo no anya ti kayat mo. Ibaga mo no anya ti kayat mo. Sapat. Sapat. Ti Ilocano na ket umanay. Umanay. Halimbawa, kahit kanin at konting ulam lang sapat na. Kahit kanin at konting ulam lang sapat na. Uray inna poy ken basit nga si daen lang umanayon. Uray inna poy ken basit nga si daen lang umanayon. Okay guys, hanggang dito na lang po at maraming salamat po sa panonood. At sana meron po kayong natutunan sa video na ito. At huwag niyo po sanang kalimutang suportahan ang aking channel at mag-share po ulit ako ng mga Tagalog Ilocano words sa aking mga next video. Maraming salamat po ulit sa panonood. Thank you so much. Maraming salamat and agyaman ako.